Tag-ulan na, or should I say, malapit na ang cold season, or pwede din natin sabihin, baby, it's starting to get cold outside. Bongga, di ba? So today, let's cook a very popular sabaw soup recipe, or tama ba? Para sopas is soup, di ba? Let's cook creamy sopas. Ang dali naman po ng recipe mo ngayon. May sopas recipe din naman po ako. Why should I watch yours? Because this is my version and I promise you, napaka-creamy po nito at hahanap-hanapin mo, hahanap-hanapin ang mga mahal mo, hahanap-hanapin kanila. So let's start. Pinainit ko yung aking kaserola. Hindi naman kailangan ganito kung anong available mo dyan. I'm just going to put some oil, konting mantika, and lalagyan ko ng butter. Ikaw ba naglalagay ka ng butter sa gisado ng sopas mo? So you just put some butter. Lagyan mo ng isang tipak na butter yan. So onions and garlic. Dito, medyo tostahin mo ng konti yung bawang at sibuyas mo. Magbibigay yan ng bonggang flavor sa iyong sopas. Ayan, napapansin mo, diba? Medyo light brown na. Okay. Ilalagay ko yung aking chicken. This is chicken breast fillet that I've sliced maninipis. At para malasang-malasa, mas super bongga ang ating sopas, I'm going to put a splash of my favorite and trusted Lawrence Patis Puro. Dahil of course, ang pagluluto, dapat sa simula pa lang, nagsasangkot siya ka pa lang, ay, ang bango. Grabe, I can smell the umami, yung talagang, diba? Nagsasangkot siya ka pa lang, gusto mo malasang-malasa na. Kada layer ng lutuin mo, flavorful. And ilalagay ko na yung aking tubig. Ay, may naiwan chicken. Wala dapat na iiwan. At higit sa lahat, hindi ka dapat magpapaiwan. Paano po yun? Iniwan po ako, hindi ko nalalaman. Ano pong gagawin ko? Move on, girl. Yun lang yun. Lahat dapat nagmo-move on. Ito ngang recipe ng sopas, magmo-move on, bubuhusan ko ng tubig. Magmo-move on tayo talaga. In life, talagang kailangan nagmo-move on tayo. Masakit, mahirap, pero kailangan mag-move on. May mga bagay na talagang kailangan. At ito, kailangan ko siyang takpan para mabilis siyang kumulo. Okay, ayan, kumukulo na. The next step, titikman ko. Malasa na siya, but if you want the flavor to be stronger, yung soup talaga malasang-malasa, pwede mong lagyan ng chicken broth cube. Lagyan mo lang ng isa or dalawa, depende sa'yo. Depende actually sa laki ng ginagawa mo, sa dami ng ginagawa mo. And ilalagay ko na din yung aking noodles. Ngayon, I'm going to give you a tip. Kasi po, dalawa lang po kami sa bahay. Pag po gumawa ko ng sopas, ang nangyayari po, kinabukasan, pag ininit ko yung noodles, labog na po. Ayaw na pong kainin ng anak ko. Kasi yung noodles, ang lambot-lambot na niya, hindi mo na po makita yung shape ng macaroni. I get you. Ganyan din po ang problema namin dito sa bahay. So, kung balak mong initin kinabukasan yung sopas mo, pakuluan mo ng bukod yung noodles. Ilagay mo lang upon serving. Ang disadvantage lang nun, yung noodles, medyo hindi, di ba, yung ibang sopas kasi talagang noodles pa lang, lasang-lasa mo na yung soup. Pag gano'n ang ginawa mo, medyo weak yung lasa ng noodles mo.
But again, the choice is yours. Pwede mong pakuluan ng bukod, pwede mo din naman pakuluan dito, and then kunin mo muna yung noodles, ihiwalay mo, para hindi siya nalalabog kung iinitin mo yung sopas the following day. Pero ako ilalagay ko na kasi dito sa amin, mauubos po ito mamaya. Ayan, so papakuluan mo lang ng mga 7 to 8 minutes. And habang papakuluan ko yan, maglalagay na ako ng evaporated milk. Bakit ang dami mo pong evaporated milk? Ano po ba yung lulutuin mo? Magtatayo ka po ba ng halo-halo station? Hindi. Gusto ko lang talaga very creamy. Pero pwede namang hindi ko maubos to. Pwedeng kalahati lang ang ilagay ko. Ayan. Oh, di ba? Nakita mo, puting-puti yung sopas. And hindi pa ako tapos dyan, ha? Maglalagay pa ako ng cream. Optional naman po ito. Alam ko, sasabihin nyo, ang mahal-mahal naman yung sopas na yan. Grabe. Kaya nga optional po. Pwede namang evaporated milk. And then tikman ulit. Parang gusto ko ilagay lahat to. Ay, yung sandok ko, muntik na mahulog. Nakita niyo yun. Masyadong maliit yung sandok. Palta natin. Ayan. And then, syempre, meron akong hotdogs. Bakit ang daming hotdogs? Kasi po, yung kapatid ko, pinipingwit niya lahat ng hotdog dun sa sopas. Para bang, ano mo yun? Parang siya na lang ang anak ng Diyos sa ginagawa niya. Kukunin niya lahat yung hotdogs dun sa sopas. O kaya ito, kahit mapuno niya ng hotdogs yung kanyang, ano nga tawag doon? Yung kanyang mangkok. 'Di ba? May matitira pa din para sa iba. O, ganun ang ugali niya. Kukunin niya lahat yung hotdogs. Gusto pa niya kulay red. Bakit kulay red? Para mabilis niya nakikita yung hotdog. Pero di ba, maganda talaga yung kulay red yung hotdog. Nakikita mong lulutang dyan sa sopas mo. Teka, ang dami ko sinasabi. Palambutin muna natin and then balikan natin yan. Okay, so now tinitikman ko kung yung noodles ay al dente na. May option ka din naman at this point na for example, ganito. Pwede mo din naman hanguin yung noodles na ganyan o kasama yung chicken. Let's say, ayaw mo talaga ng naninigas yung... Ay, naninigas! Baliktad! Ayaw mo talaga ng... Ano nga ba yun? Nalalabog yung noodles. O, edi, pwede mo pa din naman siyang tanggalin ganito. Kumapit na sa kanya yung flavor nung sabaw. Tapos, kung ibubuffet mo yan, nakahiwalay yung sabaw, nakahiwalay yung noodles. 'Di ba? The choice is yours. Pero ngayon, sama-sama ang gusto ko, 'di ba? So, ayan. Malambot-lambot na yung noodles ko. I'm going to do some final seasoning. Lagyan ko pa ng konting patis. Just a bit. And lalagyan ko din ng just a splash of suka. Of course, I'm using my favorite Lawrence Coco Suka. Para lang iwas panis, talagang ako kasi, yung bang tinuro ng nanay ko na konting suka will help na maiwasan yung panis. So, naglagay lang ako ng konti. And of course, just like any sopas, masarap yung maraming paminta. Hindi po ako mahilig sa paminta. Yung anak ko, ayaw niya po na may paminta. Sinabi mo po, mas masarap kung may paminta. You know the answer. Kung ayaw mong lagyan ng paminta, huwag mong lagyan. Pwede din namang white pepper ang ilagay mo. Pero kasi ako, ayaw ko yung white pepper. Alam mo kung bakit? Parang hindi ko siya na-feel. Gusto ko kasi yung nakikita ko dito, alam mo yon. Mukhang may trust issues ka, chef. Gusto mo yung na-feel mo. Ayaw mo yung sinasabi lang sa'yo na nandyan, pero wala naman talaga dyan. Gano'n naman talaga, di ba? O halimbawa sa'yo, sabihin ko sa'yo na nandyan, pero wala naman talaga dyan. Ano ma-feel mo? Ganun lang yun. So yan, hinaan ko na ulit yung apoy. And then I'm just going to put my hot dogs. Lagay mo dyan, daming hot dogs. Kailangan po ba ilagay lahat? Well, tingnan nga natin, baka mamaya mas madami pa yung hotdog kaysa doon sa macaroni.
Ilalagay ko na lahat. Ayun, nandyan na eh. Nasa harap ko na. 'Di ba? O, pagkalagay mo ng hotdog, lagay mo yung carrots, pati yung repolyo. O, yan. Tapos, takpan mo muna. Okay, yan. Lagay mo dyan. Bago ko takpan yan, lalagyan ko ng toasted garlic. Garlic lang na pinrito. Tapos meron akong itlog dito, ilalagay ko din yung kalahati. Garlic ulit. O tapos, ang sunod mong gagawin bago mo takpan, picturean mo. Para yung may mga trust issues, alam nila kung ganong kadaming sahog ang pumunta dyan sa sopas mo. Okay, takpan. And then, bring it to a final boil. And then, the next step, kakainin. Okay. This is super duper bongga. Nakita mo, oh. Ano pang kulang dito? Sabaw. Gagawa ka pa ng sabaw. Pero kasi kami, pag kumain kami ng sopas dito, sa bahay namin, literally, inuulam namin yan. Pwede mo din partner ng fried chicken. Of course, use my fried chicken recipe. And let's try. Ito yung gusto kong ma-achieve. Yung parang nagiging kulay pink yung sabaw ng sopas dahil sa hotdog, humahawa yung hotdog. And on the side, maglagay ka ng patis. Of course, Lawrence, paminta, garlic, and eggs. Pero kasi ako, nalagyan ko na po ng sobrang daming paminta, garlic, and eggs yung sopas na yan. So, kumpleto na siya. Ikaw na lang ang kulang. Yung kakain na lang. Let's try. Dasabaw muna. Teka, ang init nung mangkok. Ayan. Ang sarap. Eto, ganito gagawin ng kapatid ko. Yung mga hotdog, kukunin niya yan, tapos iuulam niya. Sarap nga naman. Naintindihan ko siya ngayon kung bakit dinudupang niya yung hotdog sa sopas. And the vegetables are perfectly cooked. Ang sarap. Ito yung parang, alam mo yun, parang maglulook forward ka, nakakain ka ng sopas. Labas na labas yung lasa ng chicken, and of course, yung lasa ng patis na nilagay natin, very natural. At syempre, hihigupin ko yan. For example, nagluto po ako ng lunch. Yung asawa ko, dinner pa uuwi. And looking forward siya sa mga niluluto ko. So, paano po yan? Baka pag uwi niya, lasog-dasog na yung sopas, ihiwalay mo yung sabaw at yung laman na ibibigay mo doon sa asawa mo for dinner. Ganun ang gawin mo. Para fresh pa din. Malutong pa din yung gulay, al dente pa din yung pasta, hindi umalsa. Hindi mapapansin ng asawa mo na lunch pa lang niluto mo na yun. So, don't wait any longer. It's very bongga. So, magluto ka na ng sopas.